Nagtaka naman ang dalawang family head kung bakit nandito ang Joe fan na ito. Alam rin nila na tatlong elder at apat na venerable na mismo ang nagtulungan upang hanapin ang batang ito, ngunit sila pa talaga ang nakakita sa kanya dito. Naisip naman ni Kai Rong na alam niyang hindi normal ang Joe fan na ito kaya pinayuhan niya ito na kailangan niyang tumakas kung nais niya pang mabuhay. Nasabi rin niya na bilang parte ng alyansa nilang pamilya noon, ito na ang tulong may bibigay niya sa kanya. Nasabi rin niya na kapag hindi pa siya umalis sa lugar na ito, ay tiyak na mawawala ang buhay niya kapag nakabalik na ang mga elder at venerable mula sa array na ito. Napatawa naman ang ating bida at kanyang nasabi na talagang nakakagulat ang pag-aalala ng family head sa kanya matapos niyang pagtaksilan ang kanilang clan. Nagsaad naman ang family head na wala na siyang ibang pagpipilian pa. Pinaalala rin niya na ang malaking gulo na kinahaharap ng kanilang pamilya ngayon ay dahil rin naman sa mga ginawa niya kaya siya lang dapat ang sisihin sa mga nangyayari ngayon sa kanila. Nasabi rin ni Kai Rong na talagang namamangha siya sa talento ng ating bida kaya bilang kakilala niya, ay muli niyang iminungkahi kay Joe Fan na kailangan na niyang umalis. Nasabi rin niya na kapag nanatili pa siya sa lugar na ito, ay tiyak na mawawala lang ang kanyang buhay sa walang dahilan. Naging seryoso naman si Kai Rong at kanyang naisip na mas pabor sa kanila kapag Naples AS nila ang Joe Fan na ito dito. Dahil kapag hindi ito umalis at kapag nakita ito ng mga venerable, ay tiyak na madadami sila sa laban ng mga ito. Ngunit bigla namang natakot si Kai Rong nang sabihin ng kanyang anak na mahina lamang ang Joe fan na ito kaya nagtanong ito kung bakit sobrang galang pa rin ang pinapakita niya sa kanya. Dagdag pa niya na kapag nagtulungan sila ng kanyang uncle son, ay tiyak na kaya nilang patayin ang Joe fan na ito at pagkatapos ay may na nila ang kanyang ulo sa pitong pamilya nang marinig ito ni Kai Rong ay natakot naman siya dahil alam niyang hindi normal ang Joe Fan na ito kaya agad na niyang pinatahimik ang kanyang anak natahimik naman ang family head ng Sun family at kanya'ng nasabi na talagang mangmang -mang ang batang ito dahil hindi man lang nito alam kung gaano kalakas ang Joe Fan na ito nasabi rin niya na kapag nilabanan nila si Joe Fan ay tiyak na mamamatay lang agad sila naging seryoso naman si Joe Fan at kanya'ng nasabi na nais pala nilang kunin ang kanyang ulo upang ibigay sa pitong pamilya kaya nasabi niya na magandang ideya rin ito. Agad naman na lumabas ang mga pawis sa mukha ng family head nang makita niya ang naging reaksyon ng ating bida. Nasabi rin niya na wala silang benang intensyon sa kanya. Ipinaliwanag rin ng family head na mangmang lamang ang kanyang anak kaya hindi nito alam ang kanyang mga sinasabi. Hiniling niya sa ating bida na kalimutan na lang niya ang sinabi ng kanyang anak. Nagsaad rin si Kai Rong na bilang naging magkaalyansa rin naman sila noon, ay hindi nila magagawa ito sa kanya. Kaya muli niyang pinayuhan ng ating bida na kailangan na niyang umalis bago pa man makabalik ang mga venerable. Tumawa naman ang ating bida nang marinig niya ang sinabi ng family head. Nagsaad din siya na siya ang may-ari ng arena na ito kaya alam niyang walang sino man ang makakalabas sa arena na ito nang wala ang kanyang pahintulot. Nagsaad din ang ating bida na itataya niya ang kanyang ulo na walang makakalabas sa arena na ito. Ngunit bigla namang natigil ang lahat ng mapansin nilang nakalabas ang isang elder na pumasok kanina sa arena. Nagulat naman ang family head dahil ang elder na ito ay ang elder ng Pilking Hall. Kaya nagulat na lang siya nang makita niyang buhay pa pala ang tao na ito. Ang malala pa ay nakalabas pa ito sa arena mismo. Natakot naman ang elder nang makita niya ang ating bida sa kanyang harapan. Galit na galit na tinanong naman ng ating bida ang elder kung paano siya nakalabas sa kanyang array. Natatakot na sinabi naman ng elder na nakalabas siya nang biglang mawala ang atensyon sa kanya ni Yansong. Mas lalong nainis naman dito ang ating bida kaya agad na niyang inatake ang elder gamit ang kanyang mga pakpak. Nasabi rin niya na dapat na natili na lang sa loob ang elder dahil sa ngayon ay wala nang matitira sa kanya na kahit isang bangkay. Natakot naman ang apat nang makita nila ang ginawa ni Joe Fan sa isang elder na ginagalang nila kanina. Kahit na si Kai Jing ay bumagsak rin sa sahig dahil sa takot at nasabi niya na talagang isang halimaw ang Joe Fan na ito. Kahit ang dalawang family head ay napaisip na lang na talagang tama ang kanilang desisyon na huwag gumawa ng anumang galaw laban kay Joe Fan na ito. Nasabi rin nila na kung kinalaban nila si Joe Fan na ito dahil nasa bone tempering realm lang ito, ay tiyak na pareho rin ang kakahantungan nila sa nangyari sa elder ng Pilking Hall. Mas natakot naman ang lahat ng biglang lumapit sa kanila ang ating bida. Nakangiting tinanong naman ni Joe Fan ang mga ito kung naalala pa rin ba nila ang sinabi niya kanina. Agad naman na umarte ang mga ito na wala silang naaalala sa mga sinabi kanina ni Joe Fan. Nasabi rin nila na dahil sa matinding aura sa lugar na ito ay nahihirapan silang marinig ang mga sinabi kanina ni Joe Fan. Samantala, bigla namang lumabas si Eld Arian mula sa array at napansin rin niya na patay na ang elder na hinahabol niya. Napansin rin niya na nandito rin pala si Joe Fan kaya natawa na lang siya at kanyang nasabi na magandang bagay na napatay ni Joe Fan ang tao na ito dahil nakatakas ito sa kanya. Nasabi rin niya na kung hindi ito ginawa ni Joe Fan ay siya naman ang tatapos sa taong ito. Seryosong tinanong naman ng ating bida si Elder Yan kung paano nakatakas ang tao na ito kahit na ginagamit na niya ang kanyang array upang mapatay ang mga ito. Ipinaliwanag naman ni Elder Yan na naging sobrang kumpiyansa lamang siya kaya nakatakas ang tao na ito. Dagdag pa niya na isang alchemistry ng Elder na kalaban niya kaya hindi ito agad napatay ng kanyang lason. Naiinis na ipinaalam naman ng ating bida na nagkaroon siya ng bet sa mga taong nandito na walang sino man ang makakalabas sa arena ito. Itinaya rin niya ang kanyang ulo na walang sino man ang makakalabas, kaya ngayon na may nakalabas sa arena ito ay kaninong ulo kaya ang kanyang kukunin upang mabayaran ang pagkatalo niya sa bet na ito. Lumabas naman ang mga pawis sa mukha ni Elder Yan dahil alam niyang galit na galit si Joe Fan. Kaya napaisip na lang siya kung ano ang maaari niyang gawin upang hindi siya ang sisihin ng ating bida. Bigla namang may naisip si Elder Yan at kanyang nasabi na hindi naman isang malaking isyo ang bagay na ito. Tinulo rin niya ang apat at kanyang sinabi na pwede niyang kunin ang ulo ng mga ito bilang kabayaran sa pagkatalo niya sa bet na ito. Natawa naman ang ating bida at kanyang nasabi na tama nga naman ang mungkahi ng Elder. Dahil kung wala na ang mga ito ay walang makakaalam na natalo siya sa bet na ito at mapapanatili niya ang kanyang dignidad. Nang marinig ito ng apat ay agad namang lumuhad ang mga ito at kanilang hiniling na huwag sila sanang patayin ng ating bida. Nasabi rin nila na hindi na sila magpapakita sa kanya kaya sana ay huwag silang patayin ito. Naging seryoso naman si Joe Fan at hindi na niya pinansin pa ang mga ito. Tinanong rin niya si Elder Yan kung ano na ang nangyari sa dalawang Elder na kasama ng Elder na ito. Agad naman na pinaalam ni Elder Yan na patay na ang mga ito. Pinuri naman ng ating bida ang nagawa ni Elder Yan at kanyang intusan ito na ikulong muna ang apat na ito sa kanilang klan. Nakangiting sinabi rin ng ating bida na ibibigay niya ang desisyon ng pagpatay sa mga ito sa kanyang young master mamaya upang maturuan niya ito kung paano maging isang tunay na family head ng kanilang clan. Matapos ang ilang sandali ay napansin naman ng ating bida ang pagdating ng kanyang mga kasamahan. Nakangiting sumigaw naman si Yun Hai dahil nakabalik na rin ang kanyang brother, Joe Fan kaya agad niyang niyakap ito upang batiin ito sa kanyang ligtas na pagbabalik. Napansin rin ng ating bida na nandito rin ang ibang mga tauhan ng klan kaya natuwa rin siya dito. Nasabi rin niya na talagang nagagalak siya dahil hindi papatay si Pang Ling. Natuwa naman si Pang Ling nang marinig niya ito at kanyang sinabi na kung mamamatay man siya ay dahil ito sa pagprotekta niya sa kanilang klan at hindi dahil sa paggamit lamang ng isang cultivation technique. Nasabi rin niya na magiging kahihiyan lamang ito sa kanya kapag namatay siya dahil sa pagpapataas ng kanyang cultivation. Bigla namang napansin ng ating bida ang paglapit sa kanya ni Miss Lai kaya tinanong niya ito kung kamusta na ang grupo na pinabubuo niya sa kanya. Ngunit hindi naman ito sinagot ni Miss Lai at sa halip ay sinampal niya ng malakas ang ating bida. Nagulat naman si Joe Fan sa ginawa ni Miss Lai dahil hindi niya inaasahan ito naiiyak na sinabi naman ni Miss Lai na talagang ito pa ang unang katanungan sa kanya ng ating bida at hindi man lang siya tinanong nito kung kamusta na siya napatanto naman ng ating bida na talagang iba nga pala ang mga babae sa pamilya na ito kaya agad na niyang tinanong si Miss Lai kung kamusta na siya agad naman na tumalikod si Miss Lai dahil nahihiya na siya sa kanyang ginawa tumawa naman si Pangtong Ling dahil sa mga nangyayari Nakita naman ng ating bida na parang nanghihina ang kanilang young miss kaya tinanong niya ito kung maayos lang ba siya. Hindi naman ito pinansin ni Yun Chang at sa halip ay hinawakan niya ang mukha ng ating bida. Binati rin niya ang ating bida dahil sa pagbabalik nito sa kanilang klan ng ligtas. Kasabay nito ay agad namang nawala ng lakas ang katawan ni Yun Chang kaya agad na lang siyang hinawakan ng ating bida. Nang mapansin ng ating bida na parang nawala ng malay si Yun Chang ay agad naman niyang jinaisang ito. Ngunit bigla namang siyang napatigil ng maramdaman niya ang kakaibang pakiramdam na nabubuo sa kanyang demon heart. Makalipas ang ilang sandali ay nagising naman si Yun Chang sa loob ng kanyang silid. Bigla naman siyang binati ni Xiao Kui dahil sa kanyang paggising. Agad naman na tinanong ni Yun Chang ang tauhan kung nasaan na si Miss Lai. Agad naman na ipinaliwanag ng tauhan na ang lahat ay nasa kanilang meeting kasama si Joe Fan. Dagdag pa niya na siya ang ipinadala ng kanyang Miss Lai upang bantayan siya sa kanyang pagpapahinga. Bigla namang naisip ni Yun Chang na kailangan niyang makausap si Joe Fan kaya agad din siyang tumayo sa kanyang kama. Nabahala naman dito ang bantay at kanyang sinabihan si Yun Chang na hindi pa siya maaaring maglakad dahil hindi gumagaling ang kanyang katawan. Ngunit hindi naman dito nakinig si Yun Chang at kanyang sinabi na wala na siyang pakialam pa dito dahil sa ngayon ay nais lamang niyang makita si Joe Fan. Sa kabilang banda, habang nakaupo ang ating bida ay tinanong niya si Elder Lai kung kamusta na ang progreso ng kanyang cultivation. Nagsaad naman si Elder Lai na dahil sa pagiging basura ng kanyang talento ay hindi pa rin umunlad ang kanyang cultivation kahit na isang yugto lamang sa nakaraang dalawang taon. Ngunit nasabi rin niya na nakakaramdam na siya ng kaunting sinyales na maaring umunlad na siya sa susunod na yugto. Naging seryoso namang ating bida at kanyang nasabi na talagang basura nga ang kanyang progreso. Ngunit hindi rin niya masisisi ang matanda dahil sa tingin niya ay may kinalaman ang kanyang edad dito kaya hindi niya magawang mapaunlad ang kanyang lakas. Nainis naman si Miss Lai nang marinig niya ang mga sinabi ni Joe Fan sa kanyang ama. Naiinis rin si Miss Lai dahil dalawang taon nang nawala ang batang ito at iniwan ito ang mga responsibilidad niya sa kanila. Ngunit ngayon na nakabalik na ito ay lahat ng mga kabiguan nila ang kanyang nakikita. Ngunit bigla namang natigil si Miss Lai sa kanyang pagsasalita nang itapon sa harapan niya ang aklat na binabasa nito. Tumayo rin si Joe Fan at kanyang sinabi na hindi niya kinausap ang mga ito kahapon dahil sa mga nangyari. Ngunit ngayon na wala ng panganib sa harapan nila, kailangan nilang alalahanin na siya ang steward ng pamilya na ito. Kaya kung may mga mali siyang nakikita, sasabihin niya ito sa kanila. Nasabi rin niya na dalawang taon na ang nakakaraan mula nang inutos niya kay Miss Lai na bumuo ng isang shadow core group na magiging alas ng kanilang pamilya, at ang pangalawa ay ang maging mata nila sa buong imperial na teritoryo upang makakuha sila ng mga impormasyon na pwede nilang magamit. Ngunit ngayon ay nalaman niya na hindi man lang tumaas ang networks nila, at ang malala pa ay nasa maliliit na pamayanan lamang ang naabot ng kanilang grupo. Kinaiinis rin ni Joe Fan na hindi man lang naabot ng kanilang grupo ang teritoryo ng pitong pamilya. Seryosong tinanong naman ni Miss Lai ang ating bida kung sa tingin niya ba ay madali lamang itong gawin. Ipinaalam rin niya na higit sa sampung tao na ang ipinadala niya sa Yuming Valley, ngunit halos lahat ng mga ito ay nahuli lamang at namatay. Nasabi rin ni Miss Lai na maswerte lamang sila dahil nagpakamatay agad ang kanilang mga tauhan bago pa man sila ma-question ng Yuming Valley. Dahil kung hindi, tiyak na nandito na ang Yuming Valley sa kanilang lugar upang patayin sila. Nagsaad naman ang ating bida kung bakit hindi sinunod ni Miss Lai ang paraan na ginawa niya upang makapasok sa lungsod ng Drifting Flowers. Nasabi naman ni Miss Lai na talagang pinagmamalaki pa ng ating bida ang kanyang ginawa na siyang nagdulot ng malaking panganib sa kanila dahil kahit saan man siya magpunta ay nagkakaroon siya ng kaaway. Nasabi rin niya na kung kasing galing nga ang mga tauhan niya kay Joe Fan, ay tiyak na makakapasok sila agad sa pitong pamilya o kahit na sa Imperial Family ngunit hindi ito ang kasalukuyang kakayahan ng kanilang mga tauhan, kaya kailangan niyang babaan ang kanyang ekspektasyon. Nagsaad naman ang ating bida na wala siyang pakialam kung ano man ang tingin ni Miss Lai sa mga ginawa niya. Dahil ang lahat ng ito ay ginawa niya para lamang sa kanilang klan. Sumali naman si Pang Ling sa pag-uusap ng dalawa at kanyang nasabi na mukhang mali ang pagkakaintindi ni Miss Lai sa layunin ni Joe Fan. Nasabi rin niya na talagang ito ang paraan ng paggalaw ng kanyang kaibigan, kaya hindi na niya kailangan pang magalit sa kanya. Nagsaad din si Pang Ling na tinupad din ni Joe Fan ang pangako niya sa kanila noon na kukuha siya ng mga expert na tutulong sa kanilang clan. Kaya nasabi na lang niya na maganda na rin na nangyari ito sa kanilang pamilya dahil mas lumakas pa sila ngayon. Ngunit bigla namang natigil si Pang Ling nang mapansin rin ni ating bida ang kanyang kasalukuyang lakas. Lumabas naman ang pawis sa mukha ni Pang Ling dahil mukhang siya naman ang pagagalitan ng kanyang kaibigan. Kaya magdadahilan na sana siya. Ngunit bigla namang hinawakan ng ating bida ang kanyang balikat at pinuri siya nito dahil sa magandang progreso ng kanyang cultivation. Nagulat naman dito ang mag dahil hindi nila inakala na pupurihin ni Joe Fan si Pangtong Ling. Ipinaliwanag naman ng ating bida na nung ibinigay niya ang demonic art kay Pangtong Ling, hindi niya inaasahan na mabubuhay siya kapag inaral niya ang demonic art na ito. Kaya ngayon na nakikita niyang buhay pa si Pangtong Ling, talagang higit pa ito sa inaasahan niya. Napaisip naman si Pang Tong Ling na mukhang hindi na pala inaasahan ng kanyang kaibigan na mabubuhay siya, kaya parang nakakalungkot na lang ito para sa kanya. Tumawa rin ng malakas ang ating bida at kanyang sinabi na huwag nang mag-alala si Pang Tong Ling dahil mula ngayon ay magiging importanteng pillar siya ng pamilya na ito. Napansin naman ni Joe Fan na parang aalis si Yun Hai sa silid kaya agad niyang tinawag ang atensyon nito. Agad naman na umarte si Yun Hai at kanyang sinabi na isa lamang siyang bata, kaya hindi na kailangan pang tingnan ni Joe Fan ang kanyang progreso ng kanyang cultivation. Ngunit hindi naman ito pinansin ng ating bida at kanyang tinanong pa rin ang bata kung kamusta na ang kanyang lakas. Naisip naman ni Yun Hai kung bakit pa tinatanong ng kanyang brother Joe Fan ito kahit na alam na rin naman niya ang kanyang lakas. Kaya agad na lang na ipinaliwanag ni Yun Hai na nasa antas na siya ng ikasyam na yugto ng Foundation Establishment Realm at malapit na siyang umunlad sa unang yugto ng Chi Condensation Realm. Tiningnan rin ni Yun Hai si Pang Tong Ling upang tuluangan siya nito sa pakikipag-usap niya kay Joe Fan. Agad naman na naintindihan nito ni Pang Tong Ling kaya agad niyang sinabi na dalawang taon pa lang mula nang magsimulang mag-cultivate ang kanilang young master. Ngunit nasa antas na agad ito ng ikasyam na yugto ng Foundation Establishment, kaya nasabi na lang niya na mukhang isang henyo sa martial arts ang kanilang young master. Umarti namang natutuwa ang ating bida nang mapansin niya ang pagkakaisa ng dalawang ito kaya tinanong niya si Yun Hai kung ilan oras kada araw ang ginugugol niya sa pag-cultivate. Agad naman na ipinagmalaki ni Yun Hai na anim na oras ang kanyang ginugugol upang mapalakas ang kanyang antas. Dinagdagan rin ito ni Pang Tong Ling na talagang napakasipag ng kanilang young master pagdating sa pag-cultivate nito. Natuwa naman si Joe Fan nang marinig niya ito at kanyang sinabi na dahil talagang masipag ang kanilang young master sa pag-cultivate, dadagdagan nila ng labing apat na oras ang kanyang pag-ensayo kada araw. Kaya ngayon ay magiging dalawampung oras na ang kanyang ginugugol kada araw. Natakot naman si Yun Hai nang marinig niya ito at kanyang nasabi na kapag ginawa niya ito, tiyak na mamamatay siya bago pa man niya maabot ang kanyang totoong lakas. Nagsaad naman ang ating bida na hindi ito mangyayari sa kanya dahil maraming gamot ang kakainin niya para magawa niya ang pag-ensayo na ito. Ngunit hindi naman ito nagustuhan ni Yonhai dahil apat na oras na lang ang matitira sa kanya upang magpahinga. Nagsaad naman ang ating bida na isang oras lamang ang kanyang magiging pahinga habang ang tatlong oras naman ay gagamitin niya sa kanyang pagbabasa ng mga aklat. Halos lumabas naman ang kaluluwa ni Yonhai sa kanyang katawan nang marinig niya ito narinig rin niya na ayaw ni Joe Fan na maging mangmang siya, kaya ginagawa niya ang lahat ng ito sa kanya. Kaya nasabi na lang niya na kailangan niyang gawin ang lahat upang mas maging malakas pa ang kanyang katawan. Natuwa naman si Elder Yan dahil ang ibang mga pamilya ay tinuturing ang kanilang mga young master na parang mga santo, ngunit si Jofa naman ay iba ang kanyang paraan. Sa tingin niya, talagang magiging mataas ang potensyal ng kanilang young master dahil sa paraan na ito. Nasabi rin niya na mukhang hindi lamang si Joe Fan ang halimaw na magpapakita mula sa pamilya na ito, dahil hanggat nandito siya, sino man sa mga ito ay maaaring maging malakas na martial artist sa kanilang imperyo. Kaya nasabi na lang niya na talagang maswerte ang klan na ito. Pagkatapos ng ilang sandali, pinaalis na rin ni Joe Fan ang mga ito, ngunit pinayuhan niya ang dalawang bagong elder na manatili sa silid. Agad rin sinabi ng ating bida na dahil nandito na rin lang naman ang kanilang young miss. Maari na siyang pumasok sa loob ng silid. Agad naman pumasok si Yun Chang sa loob at tinanong ng ating bida kung maayos na ba ang kanyang pakiramdam. Agad naman na sinagot ito ng oo ni Yun Chang. Ginamit rin ni Joe Fan ang pagkakataon na ito upang ipakilala si Yun Chang sa bagong elder ng kanilang pamilya. Sinabi ng ating bida na ang bagong Philhouse elder ng kanilang clan ay si Yan Song, habang ang katabi naman nito ay ang kanilang guardian elder na si Elder Lee. Dagdag pa ng ating bida na hanggat ginagamit ni Elder Liang Array na ito, walang sino man sa kanilang imperyo ang kayang pasukin ng kanilang guarding Array. Agad naman na nagbigay galang si Yun Chang sa mga Elder. Ngunit napansin naman ng ating bida na hindi man lang nagpakita ng paggalang ang dalawa sa kanilang young miss. Kaya tinanong niya ang mga ito kung ano ang ginagawa nila at kung bakit hindi nila tinatanggap ang paggalang ng kanilang family head. Nahihiyang sinabi naman ni Elder Yan na hindi lamang ito ang lukla na sinabi ni Joe Fan sa kanila. Nasabi rin ni Elder Yan na base sa nakita nila kahapon, talagang mahina ang klan na ito at sa tingin nila ay nasa antas lang ito ng isang second rate na klan. Nagsalita naman ang ating bida at kanyang sinabi na hindi niya sinabi sa kanila na malakas ang Lu Clan. Nagsaad din siya na silang dalawa rin ang nagkusang sumama sa kanya upang maging bahagi ng klan na ito. Nagsaad naman si Elder Yan na sumali siya sa klan na ito dahil sinabi ni Joe Fan sa kanya na ang Lu Clan ang pinakamalakas na klan sa kanilang imperyo. Nainis naman si Joe Fan nang marinig niya ito at kanyang tinanong ang Elder kung sinisisi ba siya nito. Napansin naman ng dalawang Elder na mukhang galit na ang batang ito. Ngunit bigla namang natigil ang pag-uusap nila nang biglang magsalita si Yun Chang. Nagpasalamat si Yun Chang dahil sa pagsali nilang dalawa sa kanilang clan kahit na alam nilang hindi ganoon kalakas ang pamilya na ito upang maging elder nila. Ngunit sinabi rin niya na kailangan nilang maniwala sa kanila dahil hanggat nandito si Zhou Fan, tiyak na mas lalakas pa ang clan na ito kaysa sa pitong pamilya ng kanilang imperyo. Nasabi rin niya na ituturing niya ang mga ito bilang malaking bahagi ng kanilang clan at kung nais man nilang umalis sa clan na ito kahit anumang oras, hahayaan lamang niya ang mga ito. Nagtingin naman ang dalawa dahil alam nilang wala pa rin silang kawala kay Joe Fan kung naisin man niyang patayin sila. Nagalit naman ang ating bida at kanyang pinagalitan ang dalawa dahil talagang nakalimutan na nila ang dignidad na ibinigay niya sa kanila. Kaya ipinangako niya sa kanila na hanggat nandito siya, magiging kasing lakas nila ang pitong pamilya sa loob ng limang taon. At sa loob ng sampung taon, sila na ang magiging pinakamalakas na pamilya sa imperyong ito. Binalaan rin ng ating bida ang dalawa na kung nais man nilang umalis sa klan na ito ay hindi niya pipigilan ang mga ito. Ngunit kailangan nilang tandaan na kahit madali lamang salihan ang kanilang klan. Kailangan nilang isuko ang bagong buhay na ibinigay niya sa kanila. Natakot naman ang dalawa nang marinig nila ang pagbabanta na ito. Wala na rin silang nagawa kung hindi tanggapin ang posisyon na meron sila ngayon. Kaya agad na rin silang sumuko at nagpakita sila ng galang kay Yun Chang humingi rin sila ng paumanhin dahil sa pinakita nila kanina sa kanya. Natakot naman si Yun Chang na makita niya ang pagyuko ng mga ito kaya agad na niyang pinatayo ang mga ito. Tiningnan rin niya ang ating bida kung maaari niya bang patigilin ang mga ito. Agad naman na nagsaad ang ating bida na dahil sa kahilingan ng kanilang young miss ay papatawarin niya ang mga ito, ngunit binalaan niya ang mga ito na sana ay huwag na itong mangyari pa sa susunod. Pagkatapos nito ay agad na niyang pinatigil ang mga ito. Agad na rin na nagpasalamat ang dalawa dahil sa sinabi ng ating bida. Agad na rin na umalis ang dalawa pagkatapos nito. Nagsaad naman si Yun Chang na sa loob ng dalawang taon na hindi sila nagkita ni Joe Fan ay talagang naging sobrang lakas na niya na parang ibang tao na ang kausap niya ngayon. Nagtanong rin ng Young Miss kung hindi ba naging sobrang strike ni Joe Fan sa progreso ng kanilang mga tauhan kahit na sa loob ng dalawang taon ay sobrang nagsikap sila Miss Lai at Elder Lai sa kanilang mga trabaho at cultivation. Nagsalita naman ang ating bida na alam na niya ito, kahit siya ay masaya rin sa naging resulta ng mga ito sa kanilang mga cultivation. Nagtaka naman si Yun Chang nang marinig niya ito at tinanong niya ang ating bida kung bakit naging ganoon ang pamamaraan niya sa pakikipag-usap sa kanila. Nagsaad naman ang ating bida na ang pakikitungo sa isang tauhan ay dapat nasa balanse ng takot at biyaya. Alam niya rin na araw-araw pinapakita ni Yun Chang ang biyaya na ito sa kanila. Kaya ang ginawa lamang niya ay binalik niya ang autoridad nila bilang isang tauhan at family head. Dahil kung hahayaan lamang nila ang bagay na ito, tiyak na malilimutan ng mga ito na siya ang pinuno ng klan na ito. Nagsaad naman si Yun Chang na ang mga ito ay parte rin ng pamilya nila kaya sa tingin niya ay hindi nila kailangan itong gawin sa kanila. Nagsaad naman ang ating bida na ang lahat ng tao ay nagbabago. Kaya kung nais niyang manatili ang kanyang autoridad bilang ang pinuno ng pamilya na ito, kailangan niyang maging mapagmasid sa kanyang paligid. Nasabi rin niya na kahit na ang imperial family ay nawawala ng autoridad at ngayon ay ang pitong pamilya na ang nangunguna sa imperyo na ito. Kaya kung hindi niya ito gagawin, baka ito rin ang mangyari sa kanilang pamilya sa hinaharap. Nagsaad naman si Yun Chang na talagang nakakatakot ang utak at pagkatao ng ating bida. Kaya tinanong niya ito kung maaari ba siyang maging kalaban ng kanilang pamilya sa hinaharap nagsaad naman ang ating bida na maaari itong mangyari, ngunit hindi pa rin nila alam ito. Naging malungkot naman dito si Yun Chang at kanyang nasabi na kung maging kalaban man nila si Joe Fan, ay nais niyang mamatay sa mga kamay niya. Naging seryoso naman ang ating bida at kanyang nasabi na tulad nga ng sinabi niya kanina, hindi nila alam kung ano ang mangyayari sa hinaharap. Bigla namang natigil ang dalawa sa kanilang pag-uusap nang biglang magsalita si Yun Hai tungkol sa oras ng kanyang pag-ensayo. Nagtanong naman si Yun Chang sa ating bida kung maaari ba niyang baba ng oras na ito para sa kapatid niya. Hindi naman dito pumayag ang ating bida at kanyang sinabi na para rin ito sa ikakabuti ng kanyang kapatid. Nasabi rin niya na kung ayaw niyang matulad ang kanyang kapatid sa kanyang ama, ay kailangan niyang sundin ang oras na ito. Nang marinig ito ni Yun Chang, agad naman siyang sumangayon sa ating bida kaya lalong napaiyak na lang si Yun Hai. Sa kabilang banda, apat na martial artist naman ang biglang dumating sa harapan ng array ng Luklan at nasabi nila na tama nga ang desisyon ng kanilang general na magpunta sila dito dahil may mga malalakas na expert nga ang nandito sa klana na ito.